lokal, bagong gusali at covered court sa Pugaro Integrated School magpapalakas sa kalidad ng pag-aaral. Para sa detalye, narito si Idol Robert Reyes. 104.7 IFM. Report! Mas magiging maayos at komportable na ang pag-aaral ng mga mag-aaral ng Pugaro Integrated School matapos ang formal na pagbubukas ng bagong 3 palapag na gusali na may 9 na silid-aralan at isang covered court gymnasium kahapon Hulyo 21. Inaasahang makatutulong ang mga bagong pasilidad upang mabigyan ang mga estudyante ng mas ligtas, mas moderno at mas angkop na kapaligiran sa pagkatuto. Bukod sa pagdaragdag ng mga silid-aralan, magsisilbing venue ang covered court para sa iba't ibang gawaing pang-edukasyon, pampalakasan at iba pang aktibidad ng paaralan. Ayon sa lokal na pamahalaan, patuloy nitong isinusulong ang pagpapaunlad ng mga pasilidad sa edukasyon bilang bahagi ng layunin na mapataas ang kalidad ng pag-aaral at mabigyan ng mas maraming oportunidad ang mga kabataan. Naging posible ang proyekto sa pamamagitan ng pagtutulungan ng pambansa at lokal na pamahalaan, Department of Education at iba pang katuwang na sektor ng komunidad. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.